Ito dumating na yung order natin tax switch para dito sa inaayos natin yung Bluetooth speaker. Papalitan ko itong mga ito. So kabit natin. Tanggalin ko lang. Ayan, tanggalin ko lang ito. Ayan, init ako pang init. Napalitan ko na isa dito eh. Ginamit kasi kaagad para hindi mahirapan. Pinalitan ko. Kaya ito na lang papalitan ko iba. 1, 2, 3, 4. Bigyan ko ng tiga para mas mabilis matanggal. Ito muna tinanggal para may tagawak. Init. Ouch! Aray! Aray ko. Iyak po. Init kayo. Init yung panghinang. So, palitan natin. Sunog. Ayos yun ito. Yan, bili na kayo ng marami para kapag merong mga ganyan, marami na kayong stock. Ano kayong ka-size nito. So yan, mas maliit pa. Ito yung mas malaki. Ito mas malaki. Yan, size na. So ito yung gamitin natin, yung pinakamalaki niya. Apat. Apat. 3, 4. Ang galing. Agan, may stock ka na. Madalas kasi masira ito eh. Pag sobrang tagal na ng device. Yan siya. Inisin ko lang. Inisin ko alcohol. Check ko lang kung okay yung connection nito. Okay naman. Mas lambot. So, linis na. Ito lang. Tornilyo. Testing natin. Okay, pwede. Power. Audio input. Bluetooth mode. FM tuner. Yan, try ko. Input mode. FM tuner. Audio input. 7, Yun. 8, 9. Yan. Nakata pa. Yan, kung kailangan mo rin yan. Mas maganda, bili ka na ng ganito, marami.
yung stock. Iba-iba yan. Iba-iba ng laki.